Hi guys! Welcome back sa aking channel. Pero kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please pakiclick na po ang subscribe button at paki-like and share na rin kung nagugustuhan nyo ang aking video ngayon. Okay? Now, dumating na rin po yung in-order ko na Pikachu. Isa itong 16-inch figure at nakita ko to sa Shopee. Okay, so dumating na siya. Nasa ano to 2,800 plus yung delivery fee. Kaya nasa 3,000. Binayaran ko ay 3,115 pesos. So, huwag na natin patagalin. Buksan na natin. So itong Pokemon figures, may iba pa bukod sa Pikachu, meron pang ibang figures. Iba-ibang prices. May 6,000, may 3,000, 4,000. Depende kung anong figure yung gusto nyo orderin. Okay. So, nakalagay sa box yung ating figure. Okay. Sa box pa lang, malaki na. Pero, ayan na. May sira lang. Ayan. Sana hindi maka-affect ko. Hindi ko pa binubuksan, so hindi ko pa alam yung itsura sa loob. Pero may sira yung box, pero okay lang. Hindi naman ako yung nag-keep talaga ng mga boxes ng mga figures. Okay, ito na. So, anong nasa loob? Merong yung ball ng Pokemon. So yun, nabubuksan siya. Tingnan nga natin dito. Okay. Meron ding cup. Yung sombrero. Kalo. Ayan. So meron niya, may tatak ng Pokemon. And so ito yung sa buntot ni Pikachu. Okay. Buntot. And ito yung mga sa tenga ni Pikachu. Tatlo to. Okay, so pwede mo kasi ilagay yung dalawang tenga. Tapos pwede mo rin kasi pag ilalagay mo naman itong cap, kailangan siyempre tanggalin mo yung tenga ni Pikachu para may suot mo yung left. So ito magnetic. Oh, okay. Yan. Sana naririnig ako kasi ang lakas ng ulan. Ba't may glue? Ay, apat yung tenga.
Apat pala. Ayan, apat. Okay, at eto na si Pikachu. Pikachu. Ikaw sa gabi. Ayan. Malaki siya. Nice. So, ito ko yung sinasabi ko, no? Pwedeng siyang ano to? Ganyan ba yun? Ay, hindi. Ganito ba? Hindi ako maalam. Ito? Tama? Tama na lang. Sige. Yan! So, ito. Ay, hindi. Ito yata. Pag wala kang ilalagay na sombrero. Yan. Pag hindi mo ilalagay yung sombrero, so ito yung tenga niya. Okay? Pero pag ay, ito mo pala. Saan to? Cute! Grabe! Kasi makaano siya. Okay. Yeah. Pero kung lalagyan mo yung sombrero, so there, for only 3,115 sa Shopwise, sa Shopee, okay, meron ka lang Pikachu figure. At kung gusto niyo makita yung iba pang figures ng Pokemon, so pwede naman kayong tumingin sa Shopee, marami naman doon. There you go. Alright, so kung nagustuhan niyo po itong video na to, paki-like lang po. Pakipindot lang ang like. Tapos, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, pakipindot lang yung subscribe button. At hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Okay? Thank you so much. Bye! Bye guys!